mode. Po kasi per kilo po yung ginagawa po namin. Okay. Okay, Romel Velasquez na kay 500 pesos. Wala ka sa itong Redemption Center. 2 days. At 4,000 metriko tonelada nito ang inangkat mula noong Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Halos at Lunes hangtod sa Biyernes, no? Bisitaha ang ilahang buhatan na Di talipay o katagbawan lang ang inyong matagamtaman. og Secretary of Agriculture ang mga magikero sa DE mga higala nga bunggo na mga higala. Okay, ito na pabutan. Ako lang i-greet ni si John Steven Uy, naminaw, good day Sir Choy, Sir Alex, mamanda sa ako. Ato na pa isano, yung mama taga-duro. Anyway, atong oras sa apa sa ditong imong kaimanan dito waba mang lukso ang imong city. Okay. 38 minutos suman mo labay nga alas 11 oras kaning gihatag sa mayong kapubuton sa Prince Express Tour. Bluetooth mode. Connected. If you don't mind, do another song for us. Would you do Don't Look Back in Anger? I will. A beautiful song. Thank you very much. Here it is. Okay. So Noel just got married. All right, Don't Look Back in Anger. This is about marriage. Slip inside the eye of mine. Don't you know you might find a better place to play? You said that you've never been. Bilis, diba? Kanang kwarta padala. Maasahan lagi. Every William, tulay ng pamilyang Pilipino. Yun.